lagayan nyo ng sabon sa number 1. Tapos yung number 2 naman, softener. Kailangan sir, pupunuin siya, no? Punong-puno? Puro liquid lang, ano? Opo sir, puro liquid lang po yan. Hanggang dyan mo sir. Ay, may max naman po dyan sir. Maximum niya. Hanggang umabot po dyan. O, sige. Yung maximum. Kailangan pupunuin nyo na po yan sir. Pareho ha? Opo sir, pareho. Softener tsaka sabon. Tapos sir, yung gagamitin yung sabon dyan sir, yung wag sobrang lapot, kailangan malabnaw. Ano mga brand ba yun? Yung iba kasi sir, pinalo nila ng tubig eh. Okay. Kasi pag sobrang lapot sir, nahihirapan siya mag-dispense dahil nga automatic po siya. Kaya kailangan po dapat yung sabon na ilalagay nyo, diluted na. Or kaya kung meron kayo nabibiling mga sabon na, iba kasi yung malaking sabon na walang brand. Ganun. Hindi ko bibili. Hindi ko na bibili. Pag wala akong pagbibili kayo ng iba Sa sir, isa bibili. opo sir, dapat yung malabnaw, okay, dilute niya. O, sige. Para hindi siya mahirapan. Okay sir. Ito po yung on-off niya. Ito po yung start tsaka pause. Okay. Pagka pipili po kayo ng program, iikot nyo lang itong knob sir. Kung saan po nakatutok yung ilaw, yun yung gagawin niyang program. Okay. Si cotton po yung pinaka-normal wash niya. Okay. Tapos yung dami, 3/4 load po. Medyo puno siya. May makikita po kayo dyan parang tayo na. Hanggang dyan po. Hindi, pero kung 8 kilos lang. 8 kilo lang sir, half load lang. Upload. Opo. Simula sa tornilyo na ito. Oo. Yan. Pagka gusto nyo yung half load, tapos wash plus dry, complete cycle. Ano na, wash and dry. Oh. Opo. Kaya po yung complete cycle niya hanggang dryer po. Tapos si Cotton Plus po sir, sa mas makapal naman na tela. Mga Cotton kumot. Plus. Ito sir, mga kumot sir, ganun. Mas makapal lang na tela. Okay. Mas malalaki yung tela. Okay. Turbo Wash 39, nakaset na siya ng 39 minutes sa paglalaba. Okay. Kaso yung dami lang na pwede nang isa lang, half load lang. Simula sa tornilyo na to. Ganon din kay Mix Fabric, half load lang. Tapos sa kanya, mga halo-halong tela. Damit, short, pantalon, pwede niyong pagsabayin. Mixed fabric. Apo sir. Si Easy Care para naman po sa underwear. Okay. Allergy care, yung mga damit na gusto niyo pong i-sanitize. Hindi kaya medyo may allergy po sa balat. Okay. Steam refresh, parang dry clean lang po ito sir. Ito sir yung mga kunyari nakulog sa cabinet. Diba, mabaho po yun. May kulog. Ilalagay nyo lang dyan, tapos itutok nyo lang kay steam refresh. Papatayin nyo lang po yung amoy kulog. Okay. Tapos, bakit? Ba't mo iniikot na iniikot? Pero pagka isa-set up mo sa wash and dry, yan isa lang po siya. Ito na po. pare-parehan na yan. Paano mo malalaman na nakatapat? Kung alin Ito dito? sir, yung ilaw sir. Hindi, kaya nga, kung naka-wash and dry, wala na ito. Wala na yan. Opo. Dito lang kayo, isang program lang po yung pipiliin nyo sir, tapos start. Okay. Usually wash and dry lang kami. Okay. Dire-diretso. Kasi wala namang sampayan dito eh. Wala kami sampayan. Yan. Kung wash plus dry lang po kayo sir, Okay, paano? tutok nyo lang dyan, Oo. yung Siya- ilaw, tapos start. Siya na po Start bahala na. sa lahat. Opo. Okay. Tapos ito, iaano ko yan, tuyo na ha? Opo sir, 100% ano. Dry na. Opo. Tapos, wala na ako tutuyo. Hindi, okay na yan. Yan. Wash and dry lang. Yung tab clean. Tapos start lang. Tapos pwede start din. lang po. Okay. Yan. Tapos kung yun yung gagamitin nyo sir, yung oras nyo sa paglalaba matagal. Aabot ng 3 to 4 hours minsan higit pa. Sabi nung iba, mga ano eh, 5 to 6 eh. Mas sigit pa sir. Depende kasi Hindi, yan iwanan, sa... pwede mo na iwanan yun. Pwede Kasi naman, wala namang opo. problema yun eh. Kaya kaya na binili ko. Okay. Tab clean. Yung top clean po sir, cleaning po ng washing. Ano yan? Ito sir, oh. Top clean. Cleaning po yan ng washing. Ginagawa po yan once a month. Pwede po kayo gumamit ng baking soda pang linis. Lalagay nyo lang po dito sa gitna. Sa? Sa gitna. Baking soda. Opo, 5 tablespoon po. 5 tablespoon. Opo. Sara, start. Siya na pong bahala maglinis sa sarili niya. Top clean. Opo, top clean po. Paano yung tubig? Basta Naka-on lang. i-on ko lang. Opo. Sa sarili na siyang ano ha. Siya na pong bahalang kukuha. Oo. Kasi itong download cycle sir. Paano kung malalaman ko na kung yan? Pwede sir. Kanan, off.
kaliwa. Yung download cycle po, rinse and spin lang po siya. Ito sir yung mga hinandwash nyo manual. Tapos ayaw nyo magbanlaw siya nagagawa. Babanlawan po niya tapos spin Ano yun? dry. Ito sir, Download cycle? Download cycle. Rinse spin lang siya. Okay yan sir. Yung cleaning niya ito sir, ito, push, tapos sila. Siyempre lilinisin niyo po ito sir. Yung pinakalagayan niya. Itong dalawa, tatanggalin niyo lang po siya. Linisin lang po ito. Pero huwag niyong babasahin ito sir. Yan po ang huwag niyong babasahin. Electronics yan, sir. Pagka medyo barado, ito rin yun sir. Kasi Tapos yung lang. yung mga liquid pwedeng mag-jelly. Medyo titigas sila. Dito po yung nagbabara. Paano? Lilinisin Lilinisin siya. Ganito yung sa sir. Yan. Tapos medyo ilayin siya ng dahan-dahan. Sa running water lang po sir. Okay. Pares lang po sila. Babalik. Minsan kasi hindi nagdi-dispenser, yung pala, barado na yun. Tapos iikot lang sir ulit. Yan, lock yun yung lock na. Yan. Okay. Ganun din po sa kabila. Ingatan lang mabasa kasi Wag lang po ito babasahin. kuryente kasi yan. Tapos yung sa spinning. Tapos pagka ibabalik niyo po siya, tulak lang po. Push. Push. Tapos tulak. Okay. Yan. Tapos katatapos nyo gamitin sir, yung huling laba, punasan nyo lang itong rubber ng tuyong basahan. Okay. Tutuyin nyo lang siya, tapos medyo papasingawin nyo lang para hindi po siya mga may kulog. Okay. Ito sir, filter. Nililinis naman po ito sir weekly. Meron po tubig sa loob ng filter nito sir. Ngayon, para maubos yung tubig dyan, i-dry nyo muna gamit itong hose. Kailangan meron kayong saluan. Tabo, mas mababa pa po sa tabo. Ayan, i-dry nyo yung tubig dyan. Hanggang sa maubos po. Pagkatapos laba. Pagka ano na siya. Tapos, babalik nyo lang po ito sir. Okay. At iikot nyo lang pakaliwa yung filter. Dito nalalaglag yung mga himol-mol, mga naiwang barya. Okay. Lilinisin lang po ito. Tapos yung pinakalagayan niya po, pupunasan lang ito yung basahan. Okay. Pagka ilalak niyo po siya, ikot nyo ng pakanan. Hanggang sa umigpit po Paano siya. tinatanggal to? Hindi ko nakuha. Ito sir, medyo ilahin nyo lang. Okay. Pagka ibabalik, ganun din po. Isang po ulit. Yan, tapos sarap. Pag nag-spin siya, merong ingay at uga talaga. Natural lang po yun. Kasi po yung item sa loob, 100% na basa. Pero hindi naman ganun kaingay. Hindi po. Kasi meron kaming ginagamit na belt type, kaya sa binili ko, grabe ang ingay. Grabe. Pwede rito yun eh. Opo, maingay talaga. Napapagaling ka kami na nasa baba. Parang nagwawala ito sa hindi naman. Yung ingay tsaka loob niya, halos wala namang gaano. Mild lang po. Okay. Ngayon, pagka na-drain naman po niya yung item sa loob na almost 50%, magiging stable naman na po siya. Okay. Sa umpisa lang naman po yun siya. Kasi yung item Pagka sa winawas basa. niya eh. Opo, pagka nag-spin po siya. Explain mo bakit nagsishaking siya. Kasi yung bigat, Ang bigat siya kasi paano yan dito. kasi yung bigat niya sir, 100% pa, nandito po yung bigat. Ngayon, i-spin niya, yung bigat po, pupunta sa side, up, side. Kaya nagsishaking po. No? Yung iba kasing customer namin nagtataka, bakit nagsishake? Kasi basang-basa pa. Ngayon, i-spin niya dahan-dahan. Pag makapag-drain niya ng almost 50, mga 3 to 5 minutes, unti-unti po yung nag-i-stay. Hindi, ganun din yung ginagamit ko washing machine. Diba? Kaya maingay yun eh. Temperature, tulong muna ka lang sir kung kaya gumamit ng temperature sa paglalaba. Kunyari sir, ayaw niyo po gumamit ng temperature, ng mainit na tubig. Pipindutin niyo lang po itong 10. Tapos ililipat niyo ng cold. Sa wash mo yan. Sa wash po yan. Sa Pero wash lang. kung nasa wash plus dry kayo, pwede rin naman po. Pipindutin niyo lang yung 10, pupunta niyo ng cold. Para yung oras mas bumaba. Sa paglalaba lang yun, sa Sa tubig. paglalaba po. Pero kung gusto niyo gumamit ng hot water sir, yun lang. Tatapat niyo lang dyan, start niyo na kagad.
Ibang option lang pag ano po. 40 degrees. Opo. Yung iba kasi ay gumamit ng mainit na tubig. Hindi talaga. Ay, kumukulubot eh. Paano temp? 10, sige sir. Pindutin mo hanggang pumunta sa cold. Okay. Every time po yan na maglalaba kayo, kailangan nyo siyang iset. Oh. Ayan, ganun lang po yan. Ngayon, yung sa dami ng sabon, ay hindi, okay na pala tayo sa sabon. Oh, yung... Pagka nag-dryer po kayo, sir, Oh. may maamoy po kayo dyan, amoy goma. Kasi po yung washing nyo bago. Natural lang po yun. Tsaka hindi po siya kumakapit sa damit. Okay. Yung rubber dyan, buksan mo. Ito po yung rubber niya, sir. Maamoy yan sir, amoy goma. Tapos pagkatapos niya mag-dryer, ano lumalabas? May lalabas po dyan na CD. Ha? CD, sir. Kunyari, gumamit kayo ng wash plus dry. Oo, yun lang kami dyan. 1 plus 3. May lalabas dyan, sir, na CD. Ibig sabihin nung cool down. Kusang mawawala yun kapag yung washing, nasense nila yung sarili niya na wala nang init. Yung katawan niya. Tsaka nyo lang po siya mabubuksan. Pero kung gusto nyo i-bypass yun, sir, pwede. Kunyari, may lumabas na CD. Oo. Matagal ho kasi yun eh, oras yun. Oo. Gawin nyo, sir, patayin nyo po muna. Oo. Tapos bubuksan nyo, ikot nyo kahit saan. Mawawala yung CD, mawawala rin po Pagka naka-CV yan, di mo bubuksan. Opo, nakalock yan, sir. Ngayon, pagka ganun po ginawa nyo, ito, Papatay mo. opo. Tapos Para open. i-bypass mo. Opo. Tapos ikot kahit saan, Oo. mawawala yung CD, mawawala po yung ilaw ng lock. Saka nyo lang siya mabubuksan. Pero dahan-dahan lang po. Okay. Kasi baka yung usok mapunta sa mukha nyo. Okay. Dahan-dahan lang po siya. Yun.